Sa nalalapit na pagtitipon ng mga lider sa rehiyon ng Cebu, binigyang diin ni Senator Amy Marcos na ang solusyon ay nasa isang Share and Save Energy Pact na magpapatatag sa ekonomiya ng mga bansang ASEAN. Kakayanin ba ng Southeast Asia na malampasan ang susunod na krisis sa langis? Alamin ang detalye sa report ni Jim Rebiosa. Ilang araw na lamang bago magkita-kita ang mga lider ng ASEAN para sa Summit 2026 dito sa Mactan Expo sa Lapu-Lapu City, Cebu. Ngunit ayon kay Senator Amy Marcos, higit sa infrastruktura, mas mahalagang masukat ang tagumpay ng summit kung paano tutugunan ng rehiyon ang matagal ng pagdepende sa fossil fuels. Mula Mayo 5 hanggang 8, ang Pilipinas ang magsisilbing host ng ASEAN Summit. Isinusulong ni Senator Marcos na gawing prioridad ang ASEAN Petroleum Security Agreement o APSA. Layunin nitong hikayatin ang mga miyembrong bansa na hindi lamang mag-usap sa diplomasya, kundi aktwal na magtulungan sa pagbabahagi ng supply ng langis upang mapigil ang pabago-bagong presyo sa merkado. It's important that we put at the top of the list in the agenda yung regional emergency response to this oil shock. There is such a thing as the ASEAN Petroleum Security Agreement, yung tinatawag na APSA. Let's make this the primary regional mechanism to manage the oil crisis as a whole, as a region, as a group. Kasi syempre, kung marami kayo, mas malakas. Alam naman natin na ASEAN is one of the fastest growing and yet most oil-dependent regions. Ipiniliwanag ni Marcos na ang Southeast Asia ay kabilang sa pinakamabilis na lumago ngunit nanatiling highly dependent sa imported na langis. Iminungkahi niya ang kapit-bisig na paggamit sa lakas ng oil exporting countries gaya ng Brunei, Indonesia at Malaysia upang suportahan ang mga bansang may limitadong reserba tulad ng Pilipinas. So gamitin natin itong forum ng ASEAN. Also, we have exporters in ASEAN. Brunei is a strong oil exporter, Indonesia, Malaysia. Singapore is a refining hub. Let's make deals with them to share oil. Diba? Kasi kaya naman yan eh. Meron naman silang export. Kasama rin sa kanyang panukala ang pagpapabilis ng ASEAN Power Grid upang makapagbahagi ng kuryente ang magkakalapit na bansa. Iminungkahi rin ang pagpapalawak ng renewable energy tulad ng wind at solar, pati na ang paggamit ng electric vehicles upang maiwasan ang pag-ulit ng oil crisis noong dekada 70. Tinitingnan din ang biofuel blending at civilian nuclear energy bilang pangmatagalang alternatibo sa coal at gas. 1974, first oil shock nung OPEC refused to sell. Nag-embargo sila. 1979, ayan na naman, Iran Revolution na naman. So we know what needs to get done. Unang-una, yung fossil fuel dependency needs to be diminished at least in the medium term. Binigyang diin din niya na may kakayahan ang rehiyon na bawasan ang pagdepende sa imported na krudo kung magkakaisa ang mga bansa sa konkretong aksyon. Habang naghahanda ang Cebu sa pagdating ng libu-libong delegado sa Mactan Expo, malinaw ang mensahe. Ang summit na ito ay hindi lamang pagpapakita ng hospitality ng mga Pilipino, kundi isang malagang hakbang upang masiguro ang seguridad sa enerhiya at kinabukasan ng rehiyon. Mula dito sa Mactan International Center, Lapu-Lapu City, Cebu. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Rebiosa, SMNI News.